Kumanda ka. Kumanda ka. Ano? Ito? Lalaban ka ba? Oo. Okay. Oo. Ako naman. Ito? Ako, medyo nangangamoy-ngamoy na. Oo, diba? Sa akin, Ay, tulo! Ano yan? lollipop! Lollipop. Ay, Oh. ano yan? Siyempre sa pepper. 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 Sa akin ano? Tulo! Ano yan? Map. Map. Yan. Ah, ito. Sa'yo. Basic lang to para sa hello. Oh, hello. Time's up. Nakabahan ako dito. 3, 2, 1. Timer starts now.